What's up mga madlang people? Kami po nagbibideo. Kasama ko po si Juni at si Rick Brian. At si... Di ko alam kilala. Di ko yung kilala. Yung po nagkalat na si Juni. Juni, damputin mo yun at bawal magkalat, Juni. Hindi. Kami po kalat. Kami po nasa Parola. Kita nyo naman. Nasa Parola po kami. Ayun po. Hindi yung Parola yan. Yung si Bike. Ako, tumain ang isa. Tumain. Ay, kumain na po yung isa. Hindi ko po. Ito po, nakasali na po ng vlog. Teka. Yan. Sumari na po yun ng vlog. Ay, naki-vlog na rin. Yung nakaganon siya. Paano kayo mag-edit na rin? Yung ginagawa ni na sir? Edit na rin. May dinadaload pa yun eh. Para mag-edit. Record. Okay, yung isa. Nasaan na isa? Yun. Natai. Parang nasa damo. Tanga, hindi. Yun. Parang hawak mo kayo. Wala na kaya nga pinapalayo ko. Natanga. Doon na naman Tuloy. Doon eh. Doon eh. Mali pala, mali. Ikaw dapat ang malayo. Dini ka. Dahil na, tapos doon eh. Doon eh. Aring dalawa. Okay, yun yung dalawa. Bagay sila. Bagay talaga sila. Pwede na din. Yun naman. Ay, ikaw. Doon eh. Boto ka, gag. Boto ka. Botong boto. Doon eh. Boto siya, boto. Picture daw kayo. Ayun na. Yung banaw, yung banong yan. Yo. Ay! Harap naman eh. Pwede. Nasa daan sila. Ba, may jogging dito. Malayo-layo. Santa Rita pa ho ang pinag-jogging. Oh, Santa Rita po po. Oh, hindi po ako Santa Rita. Ako Kalikanto po ako. Okay, isa pa. Ito Santa Rita. Juni. Ayun. Juni. Okay, yung dalawa. Ano ba yan? Dalawang ito kayo kinagkaintindihan ha. Oy, naga! Tempered. Uy! Hindi ko yun kilala. Ano? Nagba-vlog ako. Vlog. Bino ito to. Si Juni mo dito to. Juni. About the. Juni. Tingin naman ikaw doon. Hindi po kami makarating doon sa dulong yun. Pangit ata. Pangit ka. Hindi po. Doon unay pumik. Madilim kasi. Pangit. Ayan mo na. I-edit ko mamaya. Ay, pagod na! Tama na! Ay, pagod na eh! Dilim. Sobrang dilim. Sobrang dilim daw. Ako nga pala yung ano. Nangyayari na. Oh, to saan ko? Anong ginagawa nito? Nanggagaya ng effect. Madaya. Walang originality. ng effect. Nahiga ko. Profile pic na yun mamaya. Nahiga ko tapos ay nakagarne. Joke. Juni. Seryoso. Juni, Yeah. ano sasabi mo? Napag-picture ka na sa crush mo. Ano? Ano masasabi mo? Lagyan ng effect. Walang kwenta. Ba, may nagja-jogging sa loob.
Kala ko ba bawal? Masusuntok pa. Ba't ganon? Bado. Pwede pala mag-jogging sa loob. Kaya mag-jogging tayo. Open the gate. May ano, may effect. May effect daw. Ano ba yung likod mo? Ayun, mag-asawa yan. Mag-asawa po yan. Asawa po yan, mag-asawa. Yo! Hindi mo sila bon. June eh. Si Jun. Thomas Jun. That's it. Yan. Yeah. Kumpanya po yan ni June eh. Johnny. Boink. Oo. Ano oras tayo, Alex? Kada sa baba, araw na. Yung parang ano. Pang umaga pa, oh. Pang umaga, oh. Tama na sa... Bawal din na magtapon ng Uy, magkano nagtatapon? Hindi mo yun. mo rin yan, ha? Tatapon kayo. Lagay mo bang yan? Yan po, ebidensya po yun. Aray. Saan sa baba? dagat na ng view. Pero... Ano? Boink, Maganda siya. boink, boink. Aso! Boink, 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 boink. Ah! Kirelyo mo na rin ako. Okay, Alikong ko, yung kasama mo na rin. pupunta kami doon. Kirelyo ang kasama na, kirelyo. Alikong ko ka Paano? Ayun. Ang galing niya, magaling. Boink. Boink, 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 boink. Ah. Aray ko, ang tinga ko. Aray. Okay, doon na po kami. Eh, may pupuntahan daw kami. Hindi ko alam sa mga sa kasarado nga, paano tayo makapunta doon? Ha? Doon nga daw. Ah, doon ba? Ah, doon. Doon daw. Doon daw, sa parting... Oh, sige, sige. Kaliwa. Popos ko muna.